Hello guys, nandito tayo guys sa workshop dahil may dinadiagnose tayong FG Cruiser na 2015. So ang issue nito guys, walang power sa dashboard, walang power. So kita ninyo halos binaklas ko na lahat ng sa ilalim kasi tinitingnan ko dito yung internal fuse box ito. So kung i-on natin yan guys, yan, dito yung susi, i-on natin, lagay natin yung susi, yan, pagka in-on mo guys, yan, no start siya, wala, kahit ilaw, kikita ninyo, walang ilaw, kahit isa, yan, so walang ilaw kahit isa guys, yan. Ngayon, tiningnan ko dito, chinik ko to, lahat yan, isa-isa, connector, positive, negative, walang pumapasok dito. Walang pumapasok dyan na positive, at saka negative. Wala. So, yan, tinanggal ko na yung mga cover. So, dito, ganun rin. Nagtanggal na rin ako dito. Yung ECU. Ayan, tinanggal ko yan, tapos nag-checking ako ng wiring, positive, negative, wala rin pumapasok guys, dyan sa ECU na yan. Nilinis ko na lang, tapos binalik ko, dahil wala akong makita na pumapasok na positive, negative, nilinis ko na lang siya, pati dito, yan, mga wire dyan, connector, nilinis ko, wire connector dyan, linis ko rin. Lahat ng mga nakikita nyo dyan guys na connector tsaka wiring, chinik ko kung may positive, negative pumapasok, pero wala. So yan, tinanggal ko yan. Ngayon guys, pumunta ako dito. May history kasi ito guys ng bangga. Ang bangga nito guys dito banda, yan, halos kalahati hanggang dito. So ngayon guys, chinik mo dito, walang pumapasok rin na positive, negative, wala. Pagka inano mo dito guys, wala. Ngayon, papakita ko sa inyo guys kung ano ang dahilan. Yan, putok ng airbag. Ngayon, papakita ko sa inyo guys kung anong dahilan ng issue na ito, na bakit walang ilaw na lumalabas dyan pagka sinusian mo. Yan, bakit wala. Tapos dito, bakit walang pumapasok? Kahit hindi ka pa nagsususi dito sa susian, walang pumapasok dito na positive. Tapos wala ring negative. So medyo magulo guys. Pati doon sa may ECU. So ngayon guys, papakita ko sa inyo guys kung ano nagiging dahilan. Ito guys yung nagiging dahilan. Mali yung pagkakabit. Hindi dapat to sa ground. Dito dapat yan sa positive, hindi sa ground. So lilipat natin yan guys dito para magkaroon to ng power. Kasi kung titingnan nyo guys, ayan yung wire na to dapat dito sa positive, hindi sa ground. So mali yung pagkakabit. Ngayon papakita ko sa inyo kung anong resulta. Kasi mayroon na siya dito guys, ground to ground ito siya, ground. Ito siya dapat positive, yung supply na to positive dapat to kasi may ground na to. Ngayon papakita ko sa inyo guys para malaman ninyo mali itong pagkakabit. Dahil ito bangga, so nagkabit nito nung nakita siguro may butas dito, dyan na lang sinalang, pero hindi yan dyan. So ngayon guys, papakita ko sa inyo guys. So yan guys, nilipat na natin yan, kikita nyo nagkakaroon na siya ng spark. Dati walang spark yan. So lilipat natin ngayon dyan, lilipat natin yan para magkaroon ng positive na supply. Yan. So ganyan yan siya.
Kita nyo. Yan. So higpitan lang natin yan guys. Dito yan siya nakakabit guys. Diyan. Hindi dito. Kasi meron na siyang ground dito. Tapos nilagay mo pa dito, ground na naman uli yan. Positive dapat to. Kasi may ground na siya. Ito positive dapat. Higpitan lang natin yan guys. Kuha tayo pang higpit dito. Ito. Halos nahirapan ako nito guys pag diagnose. Dahil dinala dito. Hindi na umandar. Galing to sa body shop. Painting and body shop. Dinala nila dito. Hindi na umandar. Samantala maandar to nung hinatid doon bago pinturahan. Yan. So Eid ngayon guys, holiday. So, pinagtiyagaan ko talaga to guys kasi dapat to kahapon i-release na to. Tapos nung dumating ayaw naman umandar. Ngayon pinacheck sa akin nung amo ko. So mahigpit na siya guys. Kung anong dahilan, wala akong history kung anong nangyari talaga dito. So ngayon andarin natin to guys. Aandar na to siya. Check lang natin. So ngayon andarin natin. Aandar na yan siya guys. Kakaroon na yan ng ilaw. Kita nyo? Nagkaroon ng ilaw. Tapos paandarin natin guys. Yan o. Mandar na siya. Diba? Kita nyo? Mandar na siya. Nagkaroon na siya ng ilaw. So mali yung pagkakabit. Patayin natin guys. So yun lang guys. Lagi nyo tandaan na minsan mali yung connection. Buti kaya pala kahapon guys, pagka tinutusok ko yung may dito isa na pumuputok siya, makikita nyo dito niya kinabit nila. Dapat to kasi ito may ground na, dapat to positive tong isa. So yun lang guys, nasolve natin yung issue. Maraming salamat. This is Otoboyson. Paki-like, share, subscribe my YouTube channel at saka paki-click ng notification bell button guys. Maraming salamat guys.